Guys, Hi guys. napagod na kami. Ay, tipika, dito pa daw. Welcome to Lahat my... daw ng butas. Yun po, butas. Pwede dito. Madaming butas, guys. Guys, we are here. Nasaan na tayo? Saan na banda to? First stopover nga namin at syempre, toilet break din. Nakakatuwa pala pag ang daming Pinoy na nagka-camping. Ang ingay talaga. Kala mo, galing kami sa kabundukan ng Inglaterra. Kung makapagkwentuhan at makapagtawanan, wagas na wagas. Joke lang po. Sa unang stop pa lang, sinakay na namin ang mga puto na niluto ko. Good vibes, busog at adventure pa lang ang umpisa. Mayat-mat ate? Masol. Wala na. Wala na. Next. Mga kabebs. Alam mo nun, andiyan gamin yung chukos ni Jasmine. Ang chukos gawin. Di yung tumat gamin nga, oranyo din chukos ni Jasmine. Ang ingay ng mga outing ng mga Bisaya, ng mga Ilocano, ng mga Tagalog. Nagtatagarida, guys. Hi guys. Ang iingay nila, guys. Mag-hi ka, Tiens. Uy, mag-picture daw muna tayo, mga kabebs. Ang mga, hello, Kristen. Say hi to my vlog. Ayan, ako ipopost. Good morning. Yeah, say hi. It's afternoon. Good Afternoon. Niloko. Oo. Before and after. Mga itsura natin after. Pagpanig ito. Yan, mag-hike na tayo mga chwiti bebs. Tayo sigurado, hati muna tayo. Bawa na lang. Pagpuktaw ka sa natin. Ay, dito pala tayo, guys. Yes ma, parang ikaw yun ah. Oo. Aside. Kasya tayo, guys. Ate, di mo kasi ginamitan ng technique eh. Kaya ano ba kumalong na tuwing kayo? Wala. At malaki pala. Middle of nowhere. Which way to go? We are at the middle of nowhere, guys. We don't know. Sobrang naman tayo sa oras. Sobrang natin sa oras. Dito, diretso. Ang labas na ito, doon na tayo nakain. Tara na, guys. Taray tayo, no? Woo, tara. Maganda pala na, Will. Hiking. Ay, nakakapagod. Hiking pala ito, guys. Naka-aday mo. Hindi lang hindi kumain bago tayo pumunta. Oo. Masakit ang tiyan talaga. Sabay yung sagat mo niya. Dito na niya eh. Bigat. Sakbay din ang sembol niya. Sembol. Bakit si Kirby hindi niya alam i-assemble yung tent namin? Kalaw-kalaw naman yun. Hindi mo naman Naman may fix na ganyan. Kasi siguro maganda. Then somebody in shooting the Lord of the Ring. May cave ba? Cave pa. Nagregata na yan, ti photographer kin model. Ang ganda. Oh my wow! Look at these! Look at these guys! We are at the middle of nowhere in between two rocks with a lot of moss on attached on the rocks. Look at that! My wow! This is amazing, guys. Look at that Shane. That's my friendship, the Shane. Look at my husband. Sinisipag mag-video, guys.
Guys, bumaba na ang mga auntie. And then we're gonna be heading back to the parking. And then we're gonna be eating breakfast. Abby. Hello. Yeah. Napagod na ang everyone. Look at that. Guys, Hi guys. napagod na kami. Ay, tipika, dito pa daw. Welcome to Lahat daw ng butas. Yun po, butas. Madaming butas, guys. Madami palang butas dito sa hiking namin. Finally, nakarating na nga kami sa camping site. Located ito sa Buxton, Derbyshire. At kung gusto nyong bumisita, 12 pounds per person ang entrance fee. Sobrang swerte namin kasi ang ganda ng weather ngayon. Perfect na perfect para sa impromptu camping trip. Hindi masyadong mainit, hindi rin malamig. Sakto lang para sa mag-enjoy sa nature. At ito na nga, mukhang medyo napapaisip si Mister habang ina-assemble ang tent namin. Akala namin mabilis lang kasi ang tent namin na nabili lang ay sa Tesco. Yung tipong parang payong lang. Isang pindot lang bubo ka na. Pero syempre, iba pa rin ang actual na sa campsite na ginagawa. May dala rin kaming airbed na nabili namin last year at nagamit na rin namin sa unang camping adventure namin. Aba, camping na kung camping, pero gusto pa rin namin komportable ang tulog. Hindi naman pwedeng paggising mo parang nabugbog ka sa tigas ng lupa. Camping is life, pero mas masarap pa rin kapag maganda ang weather, komportable higaan at yay! That's our bed. And si ate hindi pa naka-inflate yung airbed niya. Ongoing. Ongoing pa. Tapos, ay, pares tayo! Ito nga yung binili ko sa Tesco. Pares kami ng tent ni Madam J. Ni Cindy, yung tagal pa. Di pa nakaset up, guys. Diba? Agpapada tayo, bas basit lang di kanya da. Pang 3 person. 2 wall. Ay kanya may 3 to 4. Data, Tisheng! Nalpasan? Nalpasan. Ang laki ng mansyon ni Ate Sheng. Diba? Ayan. Ang aming presidente. Presidente. Nalpas kayo nag-inflatean? Hampay? Ayan. Ang daming si Madam Jess Malin hindi pa naka-inflate ng airbed niya. Hindi pa ila airbed na, guys. Ayan. Si Madam Jess hindi pa yan siya naka-inflate ng airbed. Si set up pa. Sila ate, ang laki ng tent. Ang laki ng tent nila. Sana all. Pang-5 tao, guys. Ang tent nila ate, ang luwag. Diba? Tapos na yung kila Kuya Ivan. Tapos na sila. Okay. Si Madam Este, okay na? Na-inflate na? Very good. Uy, pati yung pillow nila, Inflatable din yung pillow nila. Kay Buntis. Naka-inflate na? Tapos na din sila, Ate Ems. Tapos, syempre, kay Madam Rona, tapos na. Nakahiga na. Then, yeah. So, tapos na kami, guys. Kakain na lang kami. Charot, wala pang naluto. Magsisiga pa kami, pero, look. Tapos ka na? Tapos na? Uy, damat yung martilyo. Damat martilyo mo lakay. Ayan na siya. So, ito yung camping site namin, mga ka-sweetie babs. We are here at somewhere in Derbyshire. I really don't know what was the exact address of this, the camping site, but it's really beautiful. Look at the scenery. Wow, it's really such a big, massive land field. Ayan. And that's us. Na lang nasama tayo dito sa camping, guys, kasi ang saya. I mean, masaya pag madami kayo, di ba? Ano naman yung feeling mo pag magka-camping kang mag-isa? I mean, kung dalawa lang kami ng husband ko. So, yes. Look at this. But the thing is, the last year, nag-camping din kami sa Wales. Mas malayo yun, like more than 3 hours drive. Pero laban, maganda din yung doon, maganda yung camping site. May river. Dito hindi ko alam kung may river eh. So, look at that. Look at this beauty. Yeah, look at this beauty.
Busy na ang lahat, guys. Tingnan nyo naman ang aming food. Dito. Bossy. Ada tagtatawag ti chicken na po. Tignan nyo naman ang bango-bango ng aming pagkain. Agay kayo na. Dagita dagijay. Agkakapintas nga. Taga Peterborough. Ay na, nagpintas ni Cindy. Dahil tapian ni, ikom ni. Dahil tati pagpinpinta. Dito. Ni ate. Just mali na may kakanan ni mga agkwan. Tanggera ka no. Ayan na po. Ang ating chicken. Yan, ang ating mga boys. Busy magluto, guys. Yan. Magkatulon. Anday ta. Agla ko dan samot apot eh. Lamas. Adagla ko tilapi. Adati agla ko ti tilapi apo. Yeah. Labs, kunin mo na yung siomay kaya dun sa Carnila, Kuya Arwin. Papainit mo? Ikon mo na, painit mo na. Magmerienda pa ka muna ka. Diyan lang, mabilis lang yun. Yung siomay. Ay? Hindi, kunin mo na yung, yung butane mong maliit. Yan na. Kasi sila, guys, kung kakain na ba kami ng lechon or lechon baboy or lechon manok. Food trip yarn. Nagadumot iti makanda, guys. Te, ay go. Mangang yung sile? Oy, bakit kanyo ba niya nakasili? Sobrang rada niya nagado. Ikabil mo nagado? Ayun, te, yun o. Sino ba? Papaitan. Kinaumagahan, nabagyo na nga po kami. Sa totoo lang, halos hindi ako nakatulog nung madaling araw dahil sa sobrang lakas ng hangin at ulan. Akala ko nga anumang oras ay lilipa rin ang tent namin. Pero salamat sa Diyos, ligtas kaming lahat at nakauwi ng maayos sa kanya-kanya naming mga bahay. At in fairness, matibay talaga ang tent na nabili namin. Kahit binayo kami ng malakas na hangin at ulan, kinaya niya. Sulit na sulit ang bili. Isa na namang camping experience ang hindi naming makakalimutan. May saya at kaba at may magandang alaala na baon namin. Maraming salamat sa panonood sa pagsama ninyo sa aming camping adventure. Hanggang sa muli at magkikita-kita tayo muli sa mga susunod kong vlogs. Paalam mga ka-sweetlangs! Bye!